call ang binigay na frequencies sa network sa loob ng 10 araw. Pirmado ang kautusan na yan ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba at Deputy Commissioners Edgardo Cabarios at Delilah Deles. At kaugnay po niyan, makakausap natin si Deputy Commissioner Edgardo Cabarios ng NTC. Isa po siya doon sa 3 commissioners na pumirma doon sa cease and desist order. Magandang umaga, Deputy Commissioner. Magandang umaga po, Sir Ed, at magandang umaga po, Ma'am Cheryl. Hello at po. magandang umaga po sa lahat. Opo. Okay, thank you po for joining us. Babalikan ko lang po ng konti, although napag-usapan natin to bahagya kagabi, pero at least ngayon mas malinaw ang linya po natin. Opo. Ito po kasi, nung Pebrero at Marso kayo po'y sumalang sa Kongreso at kayo po ay nagsabi na bibigyan ng provisional authority ang ABS-CBN na mag-operate habang merong ibinigay na resolusyon ng Kongreso na nagsasabi sa inyo pwede kayo magbigay ng authority. As late as March 11 po, kayo po mismo nagsabi na wala na pong problema yon at bibigyan siya ng authority hanggang 2022. Bakit po sa loob ng 1.5 buwan biglang nagbago ang isip? Well, March 10 po yung hearing sa Kongreso nung sinabi po ni Commissioner na yun nga, yung pagbibigyan ng provisional authority. So, after that po kasi, pinag-aralan mabuti ng aming legal staff, taking into consideration lahat ng mga issues. Marami po silang pinagbasihang mga opinion din, kasi marami yung naglabas ang mga opinion. Opo. Galing po sa mga former justices, Yes po. chief justices, mga legal luminaries, at saka ibang personalities. Pinag-aralan pong mabuti, no? And they came to a conclusion na a provisional authority or whatever authority granted by the Commission should be predicated on a valid congressional franchise. So, resolution of Congress is not a franchise. So, sabi nila. So, therefore, hindi pwedeng mag-issue ng provisional authority ang Commission. So, yun po yung naging conclusion ng aming legal staff at dineliberate po ng Commission and Bank kahapon na umaga at ito po yung naging desisyon na po. Well, actually, Commissioner, nung 1993 pa po, may desisyon na yung Korte Suprema dyan sa isyong yan. At yung desisyon yun, nung 1993, hews closely to what you are saying now, na hindi predicated ang provisional authority doon sa, predicated lamang ang provisional authority doon sa existence ng legislative franchise. That's 1993 Supreme Court decision. And I think that's what you're basing the decision on now. My question po to you has to do with this. Everything was... yung events after that hearing and your statement, which you personally made, were predicated on your assurance that pwede pala at bibigyan namin ng provisional authority, kaya wag na po kayo mag-alala, Kongreso, wala na pong problema yan, hindi na po kayo kailangan magmadali sa prangkisa. It was all predicated on those statements made by by the Commissioner and by you yourself po. Apo. Well, ito po ay based on opinions at that time, no, by several persons. But after studying carefully, also opinion from several persons, distinguished personalities, pinag-aralang mabuti at naging conclusion ho kasi dyan is talagang hindi pwede, no? Can a resolution of Congress substitute the congressional franchise? Yun po yung naging recommendation ng legal staff na hindi pwede. It has to be a valid congressional franchise. Actually po, I agree with you po. I have the same view. I actually have the same view. Ang ano ko lang po, kasi nga, sa assurance ninyo, hindi tuloy gumalaw ang prangkisa lalo. Well, at that time ho kasi may mga opinion ho na suggesting na pwede, etc. No? So the commissioner at that time during the hearing said na po pwede, no? But pinag-aralan mabuti, hindi naman po pwede na you just decide on the matter kasi we might be violating a law. So ang naging naging findings is we will be violating the law if we grant provisional authority.
Okay. So, yun po yung naging final conclusion ng aming legal staff. Okay. Commissioner, ang tanong ko lamang po ay kailan kayo nakapag-decide ng maging desisyon nyo po ay hindi kayo mag-issue ng provisional authority to operate sa ABS-CBN? Well, it took quite some time, our legal staff namin, kasi where we are under ECQ, so hindi sila makapag-meet regularly, and based on several opinions na being aired and issued by several personalities, so then pinag-aralan nila mabuti. So, as I've said, When was pasensya na po, Commissioner, when was the Yes. final decision made? yesterday morning. Only yesterday. Yesterday morning. Kasi one is, any decision kasi will border on yung freedom of speech, freedom of expression, yung mawawalan ng trabaho, yung mga nanonood, nakikinig. So talagang these issues really will affect many persons, etc. So we have to be very careful in our decision. So talagang pinag-aralan mabuti because ang masisisi at the end of the days is NTC, no? So we have to comply with existing laws para ang aming decision is anchored on strong ground. Okay. So, yun po ang nangyari. Kailan po naman natapos o nagbigay ng final decision or conclusion po ang inyong legal team para mapag-usapan po ng commissioners? It was Monday. No? It was Monday. Kaya nga nag-end bank session. No? Although all of these are online, ano? All of these are by phone, etc. Opo. Yesterday morning po yon. Paano po ba ang nangyayari? Ilan po ba ang commissioner ng NTC at ang nangyari po ba'y nagbotohan po kayo? Yes, tatlo. We have the chair, the commissioner acting as the chair of the NBank of the collegial body of NTC. And we have two deputy commissioners, isa po ako saka si Deputy Commissioner Teles. So, nag-deliberate po kami over the phone, etc. So, after deliberating on the issues raised and on the recommendations submitted also online, etc. So, we came to the unanimous po kasi ang conclusion dyan, ang decision dyan, is to issue the CDO. Pero Commissioner, I understand what you're saying na if you issue a provisional authority now against the advice of your legal counsel, you might have legal issues sometime in the future, especially from after the threats by Soldier Crida. Pero po, at the same time, in previous cases, for example, yung kaso po ng radio stations ng CBCP, if I remember correctly, 11 po yan, nag-expire po yung prangkisa nila at hindi po binigyan ng Kongreso ng prangkisa ng mahigit isang taon ang CBCP radio stations. Hindi po nagsara dahil hindi nag-issue ng CDO ang NTC. Mahigit isang taon po bago maglabas ng prangkisa ang Kongreso, pero patuloy pong presyon. Yes, kasi po during those time, yung Congress, the last Congress po yun eh. There were exchanges of letters and notes and information. Congress saying that while the application for renewal is pending deliberations of Congress, let it operate. So we isn't did that the not do same, sir, as anything. now? We did not do anything. So they continued operating Yes, sir. based on the exchange of letters, etc., Yes, sir. until the franchise was granted. Yes, But sir. in this particular case, there were cases filed questioning the validity of the franchise, and there were several opinions already being circulated, etc., on the issue. So hindi pwede na we just leave it there. Hindi po pwede because it has become an issue that has to be decided by the Commission. So ito po yung difference noon nung panahon na yon at ngayon. Yun po yung So konteksto. iba po siya, iba.
to decide. Otherwise, will be accused of sitting on the issue while the issue is being deliberated understand by po. many persons. I understand po. Pero the cases filed po were not with regard to the provincial authority that was not even granted by NTC. They were with regard to the co-warranto petition filed by, for example, Soldier Grita, which is separate entirely from, because that refers to an existing franchise at that time. It's not Yes, the but, same as whether or not you will grant a new franchise. Opo, but it is on the validity of the franchise. And there are other cases filed by other lawyers. And mga opinion po kasi, naglalabas ng napakaraming opinion on the matter. And for us not to make a decision, mukhang hindi po hindi katanggap-tanggap po with so many already circulating opinions left and right, etc. And the cases filed. So hindi pwede na you just sit on it. No? Hindi po pwede pong ganun eh. Opo. And Commissioner, wait all of this, no? Yes po. Pinag-aralan mabuti, we had balancing act, etc. Kasi mahirap po decisionan talaga ito because, as I've said, it borders on so many issues. Mga freedom of speech, freedom of expression, mga mawawalan ng trabaho, mga mamamayang nanonood, etc. So talagang napakahirap na decisionan. actually po, we wouldn't want to be in your position po. Yes, oo. Pero Commissioner, tanong ko lamang po, hindi po ba'y nag-issue rin kayo ng Certificate of Good Standing sa ABS-CBN? Yes. Kasi doon sa application for renewal, yes, we do not have anything against the renewal of the franchise. But it has to be renewed before we can grant any authorization. Okay. Well, Commissioner, like I told you po kanina, I think we have agreement there. You are in a precarious situation. I understand how awkward it is for you. You were talking kanina about all the considerations that you have to bear in mind, yung trabaho ng mga tao, press freedom and freedom of expression and all that. But given po all these elements that you have mentioned po, I don't want to put words into your mouth. That's why I want to ask you this question. Kayo na po magsabi kung tama po o hindi. Intindi ko po kasi sa sinabi nyo, wala naman po kayong problema doon sa ABS-CBN per se, kaya lang ang dami kasing mga umaalma at may mga kasong sinampa, kaya't kailangan ninyong ilabas ng CDO ngayon. Would that be a correct interpretation po? Kailangan mag-decision. Whether it is a CDO or whatever, we have to come up with a decision kasi issue is raised already. Nariyan na. So we have to rule. And based on all the possible options, there's only one option that is the best option, is really to issue the CDO. Otherwise, we will be violating the law. So ito po yung naging conclusion. But Commissioner, you do realize po that when you were appearing before Congress in February and March, the presumption there was that the issues had been studied already and poured over already judiciously by your legal staff and by you yourself before you appeared in Congress, wherein you gave that opinion. Well, as I've said, noon po kasi maraming mga opinion na lumalabas. Merong opinion na pwede with the resolution, etc., etc. So, kaya yun po naging statement at that time. But after studying very carefully yung matter, the issue, etc., so yun po yung naging conclusion mahirap po talaga, no? Very difficult to decide the matter, no? But we are forced to decide because, as I've said, the issue is there. If we do not decide, then we are remiss of our duty. So kaya nga on yesterday we came with that decision after so many days of studying the matter very carefully. Pero Commissioner, why did it take so long? Why did it take for the NTC to decide ng May 4? Bakit hindi nangyari yung desisyon ng mas maaga at kung nagbago man ng naging desisyon nga ng NTC na hindi magbigay ng provisional authority to operate ay nasabihan ang Kongreso man lang before May 4? Yes, but kasi you cannot stop the operation
na valid pa yung franchise. Hindi po pwede. You issue the CDO after the expiration of the franchise kung wala talagang franchise na. Opo, naintindihan ko So, po ito na yun. you issued the CDO yesterday na kailangan pagkatapos na mapaso. Pero yung pagdedesisyon na nga po na hindi pagbibigay ng provisional authority, ay bakit hindi mas maaga para at least man lang hindi ho ba na konsidera ng mga commissioner na ito yung commitment na ginawa natin sa Kongreso. So dahil hindi nyo na nga po masusunod or nakikita nyong iba yung magiging decision nyo, ay nasabihan man lang po sila. Well, I am not privy, whether the commissioner has talked to some of the congressmen or some senators. I'm not aware, I'm not privy to that one. So, baka naman, I really don't know, the commissioner, if he got in touch with some of the congressmen and senators on the matter. Well, Commissioner, just to simplify po yung punto ni Yeng, para lang po nagkakaintindihan tayo. Parang ang gusto pong sabihin ni Yeng, kasi total, nagbigay po kayo ng garantiya, kayo po at si Commissioner Gamaliel, na wala ng problema yung prangkisang ABS-CBN. Kaya po, naging kampante yung Kongreso. Bakit daw po hindi naitimbrehan ang Kongreso na magbabago pa lang inyong isip at bigla na lang kayo naglabas ng CDO the day after mag-expire ang contract, yung franchise, na hindi man lang kayo po nagsabi sa Kongreso na, teka, we will have to reverse our assurance to you, our guarantee to you, and you will have to act ASAP. Parang ganun po. Well, yes. Hindi ko lang po alam whether the commissioner has gotten in touch with some of the Congress, some of the senators. Regarding, yun ang hindi ko po alam. I'm not private to that one. Pero, so, hindi ko kabisado. Opo, Hindi ko pero, po alam. Commissioner, tatatlo lang naman po kayo, di ba? Isa lang din po kayong magdedesisyon. So, at you guys should know na alam nyo na dapat yung desisyon nyo. Hindi po alam ng isang commissioner, hindi po ba? So the decision was reached only yesterday morning. Because the end bank session was held yesterday morning. Opo. Cabarrios, ano po, if I may po, was the decision unanimous? Yeah. Oh, yes. He said. It It was unanimous. Opo. It was. Kayo po, in hindsight po, kasi kanina you were talking about several other issues like press freedom or freedom of speech, yung mga trabaho ng mga tao. At the same time, you were talking about the legal issues na wala pang congressional franchise. From your end po, in hindsight, how would you have wanted this to have been handled? Compliant, it must be compliant with the law. Dapat they were able to secure renewal of the franchise, right? Para wala nang problema, no? But the problem is wala po yun wala pong renewal of the franchise before the expiration of the franchise last May 4. So ito po yung naging ito po yung facts na hindi na ma-reverse So yan po yung nangyari. Pero Commissioner, sorry po pero maaring na-reverse po yan kung hindi po ganun ang binigay ninyong payo doon sa Senado at sa Kongreso. Remember po that March 10 po yun Opo. March in that week, isip yun Yes po. So, medyo, at tapos, they were on recess already. So, medyo hindi na possible. Hindi na po feasible. Hindi na feasible for the franchise to be renewed. Well, maraming salamat po. Sige po. Ikot tayo. No, I'm good. Salamat po. Maraming salamat po, Deputy Commissioner Edgardo Cabarrios. salamat po. Thank you po for joining us. Thank you po. Thank you. Iikot at iikot lang tayo Iikot at iikot tayo. And po, let's bring in a member of the Senate, a senior member of the Senate, si Senator Franklin Dillon, who joins us on the phone. Senator Dillon, good morning po. Good morning po. Magandang umaga po. Good morning, Ed. Good morning, Cheryl. Hi, sir. Sorry for making you wait po. We were busy having our own Senate hearing. With Commissioner Cabarrios. Hindi po kami nire-respeto ng NTC. Sinabi namin na pwede ba, sang-ayon sa opinion ng Secretary of Justice,
sang-ayon sa President, gawain sa Senado at Kongreso. Pwede bang bigyan nyo ng provisional authority ang ABS-CBN kung sakali man hindi po matapos itong ang hearing sa Kongreso at Senado? Ang sabi po nila, opo, bibigay po namin ang provisional authority. Nagkaroon pa kami ng ceremonial handover doon sa NTC. Hindi ko na malala kung sinong gano'n noon. Tinanggap nila ang aming hinihiling at na provisional authority. Ngayon, Cheryl, Apo. hindi po yan dahilan sa pinapaboran namin yung ABS-CBN. Hindi po. Dahilan po yan sa ang ibinagbasihan namin yung gawain ng NTC in all previous cases na kung saan pending an application for a franchise at nag-expire ang prangkisa. Ang isa po dyan, Smart Communications, TV5, PTNT, Catholic Bishops Conference of the Philippines Radio Station. Lahat po yan, at ibigyan ko lang din, yung prangkisa nag-expire habang tinatalakay sa Kongreso ang renewal. Nag-issue ba ang NTC na ang cease and desist order? Hindi po. Hindi nag-issue. Kaya dito sa ginawa nila, ito po'y maliwanag na ng pag-aabuso sa kapangyarihan. Hindi po dahil sa may kapangyarihan ng NTC ay pwede nilang gawin ang gusto nilang gawin. Whimsical exercise of power is prohibited under our system. At uulitin ko lang, bakit hindi po nag-issue ng ang cease and desist order in those instances na yung prangkisa nag-expire habang tinatalakay sa Kongreso at Senado? Hindi po nag-issue dahil po yan ang kanilang patakaran. Hindi ganon ang patakaran na sinunod dito sa ABS-CBN, kaya yan po ay labag sa ating prinsipyo na everybody must be treated equal under the law. Actually po, sir, we brought that up with Commissioner Cordova kasi mahigit isang taon nga walang prangkisang nag-ooperate yung CBCP radio stations. Bago mailabas ng Kongreso yung prangkisa at wala pong nangyaring problema, wala namang cease and desist order. Ang sabi naman niya, iba po yun dahil itong kasong ito ngayon ng ABS-CBN, maraming umaalma at may kaso pang isinampa sa Korte, sa Korte Suprema pa. Yan pong umaalma, tama po yan. Hindi, wala namang perfecto rito. May pagkukulang ng ABS-CBN. Ngunit, ang Kongreso at Senado ay siyang may kapangyarihan na tingnan kung ito po'y may basihan o wala. Kung may basihan, ang application ng ABS-CBN ay dapat huwag payagan, ibigyan ng authority. At yan po, precisely the purpose of a congressional hearing, para po pakinggan ang iba't ibang panig dito po sa prangkisang ito. Kung may mga reklamo, tama po yan, may mga reklamo, wala namang perfecto rito eh. At ngunit yan, dapat yan ay pakinggan sa congressional hearing, lalo na sa House. At habang binidinig ang mga kontra dito sa prangkisa, ay ayon po sa mga President, 5 beses na lahaw ang aking nalata at pwede pang mayroong iba. Tinutuloy po ang broadcasting. Dahilan po hindi nag-issue ng cease and desist order in at least 5 instances, pati na po yung TV5. Bakit po? Dahilan sa yung trabaho ng ating mga kababayan, mapipinsala kung bigyan mo ng cease and desist order, pagkatapos sabi ng Kongreso ay pwedeng bigyan, pwedeng i-renew. In the meantime, you have closed the broadcast facility. You have caused prejudice to the employees. Wala pong mapiperwisyo kung bigyan ng provisional authority until Congress can decide. Because kung may cease and desist order, mapiperwisyo po ang ating mga manggagawa ng empleyado na whose lives depend on it. Lalo na ngayon sa pandemic, Jesus, wala na nga trabaho ang karamihan, dadagdagan pang hirap by issuing
a cease and desist order in abuse of your authority. Sen, ano po ang mangyayari ngayon? Hindi na nga po nila sinunod yung assurance na ibinigay nila sa Kongreso. Ano po ang dapat o magiging hakbang ng Senado on this? Wala po, technically, wala kaming magagawa kung hindi to denounce dahil hindi po hanggang hindi na ipasa ng House of Representatives yung prangkisa, hindi namin pwedeng talakayin. Sa saligang batas po, yan po ay manggagaling sa House at ipapadala sa amin. So, sa Senado, ayon po sa aming usap-usapan, ay i-renew po namin yan pagdating sa amin. Ngunit sa ngayon ay nandun pa sa House of Representatives kaya hindi po namin pwedeng talakayin. Sir, konti paglilinaw lamang po kasi you used to be Justice Secretary before you became Executive Secretary. So baka you can help us out here. Magkaiba po kasi magkatunggali yung mga posisyon ng Justice Department at ni Soljan Crida sa isyong ito. At malinaw yun as early as March pa lamang, actually February pa lamang, hindi na sila nagkakasundo. At nung linggo, nag-issue pa ng babala o ng banta si Soljan Crida na maaaring makasuhan ng NTC pag magbigay ng provisional authority doon sa ABS-CBN. Again po, taliwas po yan doon sa opinion ng Justice Department. So, ano ho ba talaga, is there a nuancing here that we're losing? Ano yung papel ng DOJ versus yung Soljan? Ano ba yung, do they both report to the President? Is it all under one roof? Or are they allowed to have their own opinions and make this public? Ay, hindi mo maiwasan na magkaroon ng iba't ibang opinion sa isang issue. Lahat, alam mo naman, mga abogado, maraming opinion. Ngunit, ang ating mga patakaran, ang sinasabi, ang Secretary ng Department of Justice, ang kanyang opinion ang masusunod, ang binding sa bureaucracia. At iyan po ay siya dahilan sa ating administrative code. Ang Secretary of Justice ay siyang abogado ng buong pamahalaan. Ngayon, pwede nang sabihin, quasi-judicial, para kang husgado ang NTC. Tama po yan, para silang husgado. Ngunit, by persuasive effect, ang opinion ng Secretary of Justice, and between the Secretary of Justice and the Solicitor General, it is the opinion of the Secretary of Justice who should prevail. Medyo memoryado ko po yan dahil dati ako yung Secretary of Justice din at Executive Secretary. Alam ko po ang structure at administrative code, ang structure ng ating pagpatakbo sa ating pamahalaan. But regardless of that, ang maliwanag po, inabuso ng NTC. At ang basehan po sa aking pagsasabi na inabuso ng NTC ay doon sa mga sinasabi kong mga prangkisa na dumaan sa amin ay hindi po nila binibigyan ng cease and desist order habang tinatalakay ang prangkisa sa Kongreso. Sir, are you considering a case of any sort, whether admin or otherwise? Ano, paano po, Ed? Are you considering the filing of a case, possibly administrative case against the NTC? Nasa ano po yan. May mga abogado ang ABS-CBN, ang kanilang karapatan ang nilabag. Sila po may kapangyarihan sa ilalim ng ating batas na magdulog ng kaso sa husgado, sa Supreme Court, sa Ombudsman. Pero sir, I was asking that question kanina earlier kasi I'm trying to divine na kung ano yung position talaga ng Malacanang or the President's position as far as this issue is concerned. Kasi nga, we seem to have two different divergent voices coming from the executive. One from the OSG and one from the DOJ. So, kaya ako po, is there disunity or is there confusion in the palace on this matter, or is it a good cop, bad cop routine? Mabuti tanungin mo sila. Hindi ko naman pwedeng sagutin yan dahil hindi naman ako taga Malacanang, wala naman ako sa administrasyon. But what I mean po is, as far as the OSG is concerned, ano po yung papel ng OSG, and does the OSG have to speak for the government? Well, ang OSG ay siyang may kapangyarihan na maging kinatawan ng pamahalaan sa anumang kaso sa Korte Suprema at sa ating mga husgado. Ngunit hindi naman po ibig sabihin na wala nang
batas kung sila po ang haharap ng kaso, ang haharap para sa pamahalaan. In fact, yung threat to sue NTC by the Solgen is a little questionable dahil sa ang NTC, ang Solicitor General, ang siyang abogado Dapat ng NTC. Kung sa aming po mga abogado, wala po yan sa lugar na tatakutin mo ang kliyente mo. That's interesting po, ah. So, should be OSG should be the one. Oo nga po, should be, the OSG represents the government in its cases. That's correct. It's not the other way around that the OSG is filing cases against agencies in government. That's correct, yes. Sila po ang abogado ng NTC. So, Sila po ang NTC po, kliyente ng Solgen. So ngayon po ay klaro, Sen, tali po, Senator Drilon, tali po ang kamay ngayon ng Senado. Kailangan umakto ang lower house on this, and ang tanging magagawa lang ngayon muna ng ABS-CBN ay sagutin sa loob ng 10 araw itong CDO na ibinigay sa kanila ng NTC. Ganun muna po ang magiging siste. Tama po yan dahil sa saligang batas, hindi kami pwedeng umakto sa isang prangkisa na hindi pa pinapasa ng mababang kapulungan. Kung halimbawa, nireject nila at sabihin na the application for renewal is denied, wala po kami magawa sa Senado. Dahil sa hindi kami pwedeng mag-sariling aksyon sa isang franchise application. Senator, one last question po from me, if you don't mind. Let me ask you po, from your perspective, looking at everything that's been happening in the last two months dito sa isyong ito, was there good faith here to begin with? Well, NTC was in bad faith insofar as the Senate and the House are concerned. Ako po mismo ang nag-file ng resolution expressing the sense of the Senate na dapat i-renew ang prangkisa ng ABS-CBN habang tinatalakay sa Kongreso ang application for renewal, sang-ayon doon sa mga pagkakataon na aking binanggit kung saan na-renew ang hindi ipinabayaan operate ang isang prangkisa habang tinatalakay ang kanilang application for renewal. At dating namin ito sa NTC, we formally adopted it. The House notified the NTC na ganun din ang kanilang opinion, at kami po sa ang Kongreso ang siyang may kapangyarihan to renew or reject the application. At in both instances, sa pagkaalam ko sa amin, sinabi ng NTC, opo, ako mismo ang nagtanong. Sabi na, opo, i-renew, bibigyan po namin ng provisional authority yan. Anong nangyari? Binaliwala nila ang pangako nila sa Senado at Kongreso na sang-ayon naman sa kanilang previous practice. Okay. Senator Drilon, maraming salamat po for joining us and thank you po for your insights. Thank you. Thank you. Diyan lang po kayo mga kapatid, magbabalik pa ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic.
Update po muna tayo sa kaso ng mga COVID-19 sa bansa. Humakyat na po sa 43 probinsya sa bansa ang walang bagong kaso ng COVID-19 sa loob po ng 2 linggo. Kabilang dyan ang Abra, Agusan del Sur, Aklan, Apayao, Aurora, Basilan, Batanes, Biliran, Bohol at iba pang probinsya sa Visayas at sa Mindanao. Sa huling tala, nasa 9,684 ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Yan ay matapos madagdagan ang 199 na bagong kaso. 173 o 87% ng bagong kaso ay mula sa NCR. At ang good news po, 93 ang new recoveries, kaya po pumalo na sa 1,408 ang total recoveries. Nasa 637 naman ang kabuuang bilang ng mga namatay sa sakit matapos makapagtala ng 14 na bagong nasawi. Habang nasa pang-apat na po ang Pilipinas mula sa 187 na rehiyon at bansa sa mundo pagdating sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19. Okay. Well, it's today is March 6. Ayan, nagka-countdown ka na naman. 9 days to go. Mahalagang bagay yun. Malaking bagay yun. Kasi also, in the last few days, the officials we were talking to, they were referring to the possibility of, Easing. And localized lockdowns na lamang. Baka meron lang mga barangay na kailangan na lamang quarantine, hindi na yung kabuuan ng Metro Manila. At makikita natin din, Ed, ngayong pwede ko na ba sabihin last stretch? Kasi the last time, ayaw mo pang sabihin kasi stretch 9 tayo ng days stretch, to go Stretch tayo ng stretch. Parang tabayan ayaw mong ini-stress masyado kasi lumalilay. Kaliwat kanan yung naririnig na rin natin, kagaya ang Navotas City, Extreme Enhanced Community Quarantine ang kanilang ipinatutupad. Meron na din na iba pang mga barangays ang inilalagay nila sa hard lockdown. So talagang dito natin makikita kung babalansihin na Ito na yung final decision ng ating pamahalaan. What are we going to do after May 15? Kaya na ba natin i-lift yan or i-ease? Not totally lift but actually mag-GCQ na sa ilang, sabi mo nga, localized areas. Hindi na buong Metro Manila, pero baka may mga ilang syudad na maiwan under enhanced community quarantine. Pero ma-imagine mo ba, pagdating ng May 16, yung traffic na lalabas? Babalik na ako dito. Gigil na gigil yung mga tao lumabas, tapos pagdating ng May 16, bulaga sa EDSA. Saka paano ang mangyayari nun pag may localized pa rin? Yun Kasi, ang ano, yun diba? ang Paano problema. yung crossing from one city to another city as well? Or more complicated pa kung from one barangay to another barangay. Kasi ang city kahit papaano mas we're talking about 17 cities in Metro Manila pero barangays, ang daming barangay sa Metro Manila, kung ika-quarantine mo yan on a per barangay basis, you will need a lot more personnel to shut it off. Ang daming gagawing adjustment kung ganyan ang mangyayari. Lalo na, syempre, 50% of the workforce pwede nang bumalik, di ba? Yung mga industriya. Kung pagbabasihan natin yung guidelines ng General Community Quarantine. Yung crossing niyan, yung paano yung sasakay ng PNR or like ng MRT to LRT. Like it or not, a big chunk of Metro Manila during daytime is composed of migrant workers. Yung population ng Metro Manila expands from 13 million paggabi to 16 to 18 million pag-araw. Kasi ang dami niyan galing sa Cavite, Bulacan, Cavite. Laguna, Bulacan, Pampanga, Tarlac, minsan may Ecija pa. So nagpapasukan niya ng Metro Manila pag-araw. Tapos nag-uuwian yan paggabi o kaya pag-weekend. So imagine the influx and outflow of people in the midst of even a general quarantine. Medyo komplikado rin yan as far as yung trafficking is concerned. Ang iginigiit pa rin ng ating mga mambabatas or yung mga local officials as well, even yung atin from different agencies, ay yung testing talaga, the mass testing. Pero mukhang hindi pa tayo maka-fly, no? Yeah. Yung target natin that we 30. wanted 20 to 30,000 a day is not happening. At hindi siya nakakamit kahit na dapat tinarget na natin to this May. Pero hindi pa rin nangyayari. Although at least nakapag-8 na ata sila
pumapatak na 8,000 ata 8,000. per day which is a good thing kasi dati nasa 1 to 2,000 lang tayo per day 3,000. So pero malayo pa tayo and we're still at a phase where we're testing people na mga POM at POI. Wala pa tayo dun sa phase na you test a Random, percentage of the population randomly. Parang survey ba? Yes, Parang survey. yes. Dun sa mga walang simptoma at walang kamuangwang, dun sa nangyari, kayo ba meron o walang sakit? Iba yung ganun dun sa ikaw pinagsususpecha na so itetest ka. Magkaibang bagay yun eh. So, Kaya gusto mo maganda sana rin may yung random test ka. isinusulong ng private sector, yung rapid test. Pag nagbalikan na yung mga empleyado ng mga malalaking kumpanya, ng mga kayang makapag-rapid test, ay gawin ito sa mga empleyadong papasok. In a way, makakatulong yun. Although may points of concern din dun sa testing Rapid kasi test. was it Senator Angara yung Positive ulit. Nag-positive tapos gumaling tapos nag-positive ulit. Nag-positive ulit. Well, patuloy pa rin, syempre pinag-aaralan yung behavior ng coronavirus. Ang sinasabi rin naman ay posibleng remnants na ito, yung na-detect nung test. But then, but at that point, we're still saying na baka ganito, baka ganun. Hindi ka pa rin sigurado kung ano talaga nangyari. Baka, Ang dami, di ba? Patuloy pa rin yung pagsusuri ng mga eksperto on coronavirus. So, pwedeng today or tomorrow or next week, may bago na naman tayong malaman about coronavirus doon sa behavior you learn niya. something new every day. Ay nga pala, teka, nauuso kasi yung paggamit ng ultraviolet light pang disinfect daw doon sa coronavirus among other things. So is it good or is it not? Does it work or not? Kasi may iba nagsasabi, maglagay tayo ng ultraviolet light sa entrance o exit ng ng mga supermarket. Para Patayin yung virus. Para mamatay yung virus. Oo. Kasi to a degree, UV light really works. It does sterilize material from bacteria and Pero how much viruses. exposure can you Bacterial just, viruses. Pero yun nga that's it yung length of exposure mo sa UV light. Yeah. Kung lahat ng papasukan mo, dadaanan mo sa ganun. So for example, pag pumunta ka ng Lazada, maraming binibentang UV light na nag-sterilize antibacterial, antiviral. Mag-ingat po kayo din na huwag basta-basta lang susubod. Maybe we should have an expert on that, a doctor, and we could discuss that before po kayo mag-o-order. Pwede naman Kasi delikadong UV light. Pwede na bang orderin yan? Oo. Ang dami. Allowed na? Mag-check ka sa Lazada. Hindi ba rin among other, essentials lang? among Is it other, considered ba essentials yan? You might say, kasi if they advertise it as to sanitize, antibacterial, ang dami. Pero you have to be careful with the UV light kasi you have three kinds of UV light, UVA, UVB, UVC. They're all harmful to varying degrees to virus, bacteria, and you. Yes. Huwag nyo nga kalimutan yung sarili ninyo. And Kasi how much yung UV exposure light lang is yung what pwede gives you, tayo. UV light is what gives you sunburn. And UV light is what gives you cancer. Kung lahat yan ay papayagan or may mga establishment na lahat maglalagay niyan, tuwing pasok mo, dadaan ka dyan. Oh, that could might potentially not- burn you. In fact, yes. if you read carefully yung mga binibenta sa mga online shops na UV light, meron pa dong warning pero nasa small print. If you use this UV light in a room, leave the room while you use it. In other words, sterilize the room yes. without you inside. O hindi, delikado kayo. Delikado yung mata ninyo, delikado rin ang balat ninyo, at baka makanser pa kayo. So may mga ganun mga fine print doon sa advertisements na minsan hindi binabasa ng mga tao. But UV light really is effective kasi may UV light ako na na water sterilizer Saksak mo doon sa bote ng tubig. And then it's safe na inumin mo after? Yeah. Okay. Oh, it kills virus and bacteria. Okay. Kasi it destroys the genetic material of the virus, so it does not replicate anymore. But it's safe. It's safe It's na. safe to drink after. Oh, yeah. It's safe to drink after. Ayan. Magbasa kayo po mabuti mga kapatid. Huwag tayong naiengganyo lang dun sa mga nakikita natin sa social media o sa internet. Pinakamahalaga, tanungin po natin yan sa DOH one of these days. Give na tayo. Okay, suportado ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda ang operasyon ng POGO sa Pilipinas. Sa programang agenda, sinabi ni Salceda na kailangan lang masigurong bayaran ng mga POGO ang mga utang. Lalo na po ang wage taxes, yung buwis sa sahod. Sa taya ni Salceda, abot dapat sa 54 billion pesos. O nga, ang kita ng gobyerno mula sa POGO ngayong taon. Actually, pati last year Una nang sinabi ng PAGCOR na nitong nakaraang taon, 11 bilyong piso ang binayarang license fees ng mga POGO.
6 na bilyon naman para sa mga buwis. It's like taking advantage of it at the same time. These are not impacting or hindi sila nakikipag-compete sa utilization ng local resources. In fact, sila po nagdadala ng resources. So, in short, ang hinihingi lang namin dyan, bayaran nila yung hindi nila nabayaran. Pero po, interesting yung POGO issue na yan kasi in 2019, nakakolekta tayo ng 6 billion pesos dun sa mga POGOs in taxes. So parang, ang ganda nun, laki-laki nakuha natin sa POGO. Pero sabi ng BIR, hindi, dapat 50 plus billion na nakolekta natin if we collected properly. So we only got 1/10 of what we should have gotten Kaya from the maraming POGOs umaalma in ngayon. taxes. Ang sinasabi naman nila, di ba, mayroon silang kailangan sundin bago makipag-operate ulit. Dapat may mga ipakita silang mga pruweba na they can operate. Na may mga sapat silang mga certificate from BIR na nagbabayad sila ng tamang buwis. Taxes, oh. And then from Tsaka PAGCOR, pati yung franchise fees, they should be paying franchise fees to PAGCOR. PAGCOR. But of the 11 POGOs that have licenses to operate in the Philippines, 8 out of those 11 are now insisting they don't have to pay license fees or franchise fees. Kasi they're using the argument of Soden Kalida na ang POGOs, these are operations outside the Philippines. offshore. But that's weird because they're operating in the Philippines. They're here, oo. At saka kailangan sila magbayad ng tax. Pero ang license fee, hindi. So pati yung Pero license fees, pinagbabayad hindi sila natin ng ma-maximize. So ang tanong dito, pag pinayagan na yung POGO, sabi naman may listahan tayo, 'di ba, ng mga legit. Paano pa natin mamomonitor 'yan kung yung nag-ooperate na POGO, lahat ng operations ng POGO ay mamomonitor pa natin sa dami ng minomonitor ng ating pamahalaan. O greetings muna tayo. Uy, oo Bok. nga pala. Okay, Bok, ikaw yan. Okay, sa mga kababayan po natin abroad, mag-break muna tayo. Sa mga OFWs po, mga tripulante, mag-ingat po kayo at tumutok lamang kayo dito sa 1PH para sa pinakahuling mga balita. Magbabalik pa po ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
Nagsimula na po yung 10 araw na Extensive Enhanced Community Quarantine, EECQ, sa Navotas kaninang alas 5 ng madaling araw. At kumustahin po natin ang sitwasyon doon mula kay Navotas Mayor Toby Tiangco. Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Yes, magandang umaga po, Good Cheryl. morning Magandang umaga, Ed. Opo. Yes, good morning. Opo, Mayor, okay, ano po ang kaibahan sa Enhanced Community Quarantine nang ipinatutupad niyo po ngayon sa Navotas na Extreme Enhanced Community Quarantine? Isa lang po ang pagkakaiba nito, no? Ang pagkakaiba nito is dati, yung mga residente ng Navotas pwedeng mamalengke daily. Ngayon, dito sa Extreme Enhanced Community Quarantine, magiging every other day ang pamamalengke nila. So either Monday, Wednesday, Friday, or Tuesday, Thursday, Saturday, depending on the barangay. Ngayon, ang ginawa namin, talitan yung magkakatabing barangay. So hindi, kung katabi mong barangay ay Monday, Wednesday, Friday, ikaw, Tuesday, Thursday, Saturday. Yun lang ang pinagkaiba. That is the main difference. Parang coding. Extreme. Yes. Oo nga, parang coding nga Parang coding naman. ng MDA. Yes. Opo. So, kumusta po yung unang mga oras ng EECQ dyan po sa inyong lugar? Okay naman. Pero siguro, I would, sana bigyan ako ng chance to explain bakit namin naisipan to, no? The reason na ginawa namin to is, number one, from today, 10 araw na lang tayo bago sa May 16, no? At mukhang pag tinitingnan ko yung data ng DOH, isang araw lang bumaba ng 150, tapos balik na naman sa 200. In other words, hindi nagsa-flatten yung curve. So, yung Navotas has to do its contribution para bumaba yan. So, paano bababa yan kung yung dating ginagawa natin, ganun pa din. Hindi bababa yan. So, kailangan ng extra effort. Kung baga sa basketball, last 2 minutes, di ba? Todo bigay na yung sakripisyong ibibigay natin so that by May 15, hindi mahirapan yung gobyerno na magdesisyon kung ano yung gagawin. Number 1 po yan. Number 2, doon sa latest cases namin, nakita namin na ang common activity ng karamihan, majority ng latest cases is nagpunta sa palengke or nagpunta sa grocery. Siguro yun ang common case because yun na lang ang pwede nilang gawin under the Enhanced Community Quarantine kung ipapatupad ng stricto. At sa Navotas, stricto kami magpatupad ng Enhanced Community Quarantine. In fact, as of yesterday, 1,266 na yung nahuli at na-inquest na adults and 610 minors yung nahuli at binalik doon sa parents. So doon sa natitirang 10 days, kung karamihan ng transmission o hawaan ay nasa palengke at gagawin mo lang 5 days ang pamamalengke, so yung chance na ikaw ay mahawa o makahawa ay nahahati. Naging 50% less. Number 1 yan. Number 2, mas konti na yung tao doon sa palengke. So mas maluag na rin yung palengke. So yan ang tingin namin na kailangan namin i-concentrate on because of the data that we got na karamihan ng hawaan, yun yung common activity nila. Mayor, mabuti na drill down ninyo doon sa activity na yon, yung cases ninyo. I mean, I haven't heard of the other cities doing the same thing na looking into saan sila nagkakahawaan. Kasi di ba pag nag-contact tracing, pag may nag-positive, i-interview yan. Saan ka nagpunta, sino pinuntahan mo, anong ginawa mo for the past few days. Ayun So doon nakikita namin kung ano. Kasi kaya naman nagko-contact tracing, the main reason for the contact tracing is not only the place, but more importantly, yung mga taong nakaharap mo. Kasi kailangan checkin isa-isa yon kung ano yung status ng mga tao na yun. Kung meron ba silang symptoms. Ayun, tapos pag binabasa namin, nakikita namin doon sa data at pag pina-input namin, nakikita namin, pag binilang namin, talagang yun yung common activity nila. Ilan na po ba ang COVID cases sa inyong lugar, Mayor? 48. 48? Yes. Oh, okay. As of May 3 yan. So, luckily, knock on wood, as of from May 3 hanggang kagabi, walang nadagdag. That's good po. That's good. Okay,
hanggang bukas, today's May 6, hanggang bukas na lamang po yung extension sa Social Amelioration Program. Kayo po ba sa Navotas ay naka 100% na po? Mukhang hindi namin kakayanin. Excuse me. Hindi po kakayanin. Nakakailang porsyento na po ba tayo? Okay, as of yesterday, 21.71%, which is 6,074 families out of 27,978. No? But yung kasing figure na yan, you cannot look at it on its own. Okay, ito yung updated namin sa Navotas. Ito as of May 5. As of May 5, ang nagbalik ng SAP form na hindi qualified is 785. So that's equivalent to 6,280,000. At ang nagbalik ng cash na 8,000 na natanggap na nila, na binalik either voluntarily or because nalaman nila at pinuntahan namin na hindi sila qualified, is 31, which is equivalent to 248,000. So, ang na-save namin sa gobyerno dito is 6.5 million na hindi qualified. O yung kasama na dyan yung mga nag-giveaway para sa mas nangangailangan para maibigay dun sa mga talagang nangangailangan. So, syempre, you have to balance eh. Gusto mo mabilis na madami ang hindi qualified na makakalusot o gusto mo bang siguraduhin na Qualified as much as lahat. possible, qualified. Pero kahit naman gano'ng ka-stricto, may makakalusot, di ba? But syempre, the faster you do it, mas madami yung makakalusot. Pag may nakalusot dyan, lahat ng complaints, sa amin din naman pinapasa eh. Tapos kami rin naman mananagot doon later on eh. Okay. Imagine from the time that we posted the list up to May 2, ang na-receive namin text complaint sa amin pa lang, sa local, sa Navotas, is 500. O yung kapitbahay ko, hindi dineclare yung ganito. Yung kapitbahay ko, may trabaho yan. So lahat yan, iniisa-isa namin i-check. Mayor, well, sa inyong tansya po, nasa 20+% pa lang yung nabibigyan. But this is only for the first month. How soon do you think you'll be able to complete the numbers? More or less. Hindi, may positive development naman yesterday, no? Because alam naman natin yung pag-cash advance ng officials ng City Hall nakabase sa kanilang cash bond. Yeah, opo. Okay? 'Di ba nakabase yan sa cash bond nila? And before ka yung cash bond, nakabase yan sa yung statement sa assets and liabilities mo, di ba? Opo. Yeah, sasalin mo. So, ang nangyayari dyan, mabagal talaga yung proseso because kailangan, kung 1 million yung nakuha mo today, kailangan mo i-liquidate yan para maka-cash advance ka ulit. But yesterday, inaprubahan ng COA na yung city treasurer can make a cash advance over the amount that he is bonded for. So mas bibilis yung proseso kasi mas malaki na pwedeng i-cash advance ng aming city treasurer. So nagpapasalamat sa COA for understanding the situation at for relaxing the rules because of this extreme situation we are under now. Mayor, So tapos po, sisikapin namin talaga, I don't know, 7 bukas hindi kaya, no? Sisikapin namin before the 10th. Mayor, tapos pinag-uusapan na rin po ng gobyerno yung karagdagang 5 milyong pamilya na ipapatong pa doon sa 18 million families originally na nasa Bayanihan Act for SAP. So in other words, lalakihan yung bilang ng mga pamilya sa mga syudad na maaring bigyan. Sa inyo pong syudad, ilang pamilya po kaya ang gusto nyong isama doon sa second tranche? Kasi ang problema dyan, pag sinasabi lang 5 milyong pamilya, without a qualification kung sino, lahat ng tao expects na kasama sila dun eh. Actually po. Di ba dapat, lahat umaasa. Siyempre tayo nagpapasalamat tayo sa national government doon sa kanilang addition o sa mga tulong. Pero sana pag nag-a-announce sila is i-qualify nila. Okay, magbibigay kami ng 5 milyong pamilya. Ito po yung mga qualified. Kasi pag sinabi mo 5 milyong pamilya, isip ng lahat ng tao. Sabay kasama naman dyan. Lahat kami kasama dyan.
And then later on, tsaka nila ika-qualify pagkatapos na umasa yung tao. Di ba parang we have to manage the expectations, lalo lang ngayon na lahat talaga naman naapektuhan. Di ba? Kasi pag sinabing, bibigyan namin yung 5 milyong pamilyang naapektuhan, lahat ng tao naapektuhan. Wala naman siguro taong hindi naapektuhan. Tapos later na ika-qualify na, hindi, ganito lang yung ano. So mas mabuti siguro, sabihin nila kung sino. And again, mas mabuti kung i-download nila yan sa local government unit. Kung ilan ang ibigay nila, of course, kung bibigyan nila lahat ng pamilya sa Navotas, maraming salamat. Kung hindi nila bibigyan lahat ng pamilya sa Navotas, sila na magbigay ng pangalan. Para kami distribution na lang. Wala nang identification coming from our part. Ito po yung listahanan. Listahanan o kung ano man, because for me that is the safest, di ba, Ed, nung in-explain ko sa inyo nung isang gabi. Pero kung ano, at kahit anong basis nila, basta sila lang magbigay ng pangalan at kami distribution. Mas mabilis yun. Napakabilis nun. Well, Mayor, 9 days to go, no? May 15 na po. Sa tingin nyo, ang Navotas ay handa na to ease ang enhanced community quarantine or titignan nyo, depende ngayon sa pagpapatupad nyo pa ng extreme enhanced community quarantine? Okay. We are preparing, no? We are preparing for the GCQ. Of course, kasi lahat tayo gusto pumunta doon. Pero we are evaluating it on a daily basis. Ano yung base ng evaluation? Yung cases. Pero hindi lang naman pwedeng yung cases, yung contact tracing, yung resulta ng aming testing, no? Yung targeted mass testing. So lahat yan will form a basis of anong dapat gawin by May 15. Kasi kung tatanungin mo ako today, at yung May 15 is 2 days from now, sabihin ko nakakatakot. But we still have 9 days. Kaya nga lahat sinisikap natin gawin. So siguro May 12, May 13, maisip na natin mabuti kung ready na or hindi. But of course, we will have to kasi yung Metro Manila, you cannot isolate one city from the other, di ba? Opo. Lalo na po sa area ninyo. So parang siguro baka mag-usap kami mga mayors or baka pa pwede yung per barangay lang ang lockdown. Ang hirap kasi, we have to study the data. Speaking of testing na nabanggit nyo po, kamusta po dyan sa Navotas? Alin po? Yung testing po. Okay Testing. naman, mas mabilis na ngayon because yung RITM is fully loaded, no? So doon na kami nagpunta sa Red Cross. So it's supposed to be faster, 48 to 72 hours makukuha yung resulta, no? So nung una yung frontliners lang ang inuna namin yung PUI, siyempre. Tapos yung PUM. Tapos yung frontliners ng City Hall. And then yesterday, we decided lahat ng pumapasok na skeletal force sa City Hall, i-test na rin yan. And Okay. Kasi may mga pumasok na nagkaroon ng symptoms, though hindi sila frontliner. Okay. Mayor, si Yusek Malaya, if I remember correctly, ng DILG, na kausap namin last week, ang sasabi niya, there's a very big chance na maging GCQ na yung Metro Manila. Pero maaring meron pang localized quarantine sa, baka nga hindi raw syudad baka smaller than city. So siguro barangays ang refer niya. In which case po, baka may mga barangays na i-isolate na lamang at i-general quarantine na lamang yung kabuuan. If that happens po, how do you see your city? Do you see hotspots or potential hotspots that need to be quarantined further, or do you see it as one city na maaring that may come and go into the quarantine? Talagang posible talaga yung per barangay because right now I think we have some barangays na wala na bang cases, no? So bakit mo naman siya isasama doon sa GCQ kung mag-relief, no? Pero I think the national government and the local government would have to compare the data soon para malaman, no? Siguro dapat daily tracking yan
para nakikita kung bumababa, tumataas, ano ba yung nangyayari. Yun siguro ang dapat i-concentrate ngayon, no? Pero kami sa Navotas, hinahanda na namin yung mga tao. Ang number one reminder is proper use of face mask, not just using the face mask. Kasi yung face mask, pag bibig lang tinakpan, siyempre pa. makahawa ka pa rin nun eh. So just use it properly. Naka-face mask nga. Kasi pero mas bibigla. mahalaga yun pag nag-GCQ eh. Actually po, mga kasi akala ng ibang tao, pag GCQ, di okay na tayo, happy-happy na, pero hindi po, mas delikado pa nga ang GCQ dahil mas maraming tao nasa labas. Yes, mas madaming tao na sa labas. So, hinahanda na namin yung hand washing station namin. Hinahanda na namin yung kasing social distancing na may mga box. Ginawa na namin yun since April 13 eh. So, doon nabubura na ngayon yung mga pintura. So, pintura ulit kami. Pero yung hand washing station, na pinapagawa ko yung hand washing station, yung foot activated, yung tatapakan na lang. Yeah. Para hindi Para wala nang hawak-hawak. Wala nang hawak-hawak. Yun yung mga prepare namin. Magugas ka ng kamay, baka doon mo pa makuha sa gripo yung COVID. So, nakakaplaning, di ba? Pero wala tayong magagawa eh. Ayun, okay. Maraming salamat po. Ikaw, Bok, may pahabol. I'm good. Thank you. Maraming salamat po. Mayor Navotas, Mayor Toby Chanco, thank you po for joining us this morning. Yes, thank you. Stay safe po sa atin lahat. Opo. Update naman po tayo abroad sa Costa Rica. Pahirapan ng social distancing ng isang pamilya. Yan ang setting ng Jurassic Park. Okay, paano ba naman, Bok? May 31 adopted children kasi ang isang mag-asawa. Lahat sila ay nasa bahay dahil nga sa quarantine. Tulong-tulong naman daw sila sa mga gawain. Humanga po yung mga kapitbahay sa dedikasyon ng mag-asawa sa pag-aalaga sa mga bata. Kaya naman nag-donate sila ng mga pagkain at damit para sa pamilya. Ang dami. Walang dinosaur sa likod. Basta may quarantine naman, hindi sila lumalabas lahat. Safe yung mga bata doon. Hindi ba? Walang dinosaur sa likod. Loko tong batang to. Yung nag-setting ng Jurassic Park, di ba? Costa Rica. Oy, tuloy-tuloy po ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine sa aming pagbabalik.
full-time na sa pagtulong ang isang rider sa Cavite. Rumoronda na raw po siya mula Cavite hanggang Batangas noon pang pagputok ng Bulkang Taal para mamigay ng relief Wala siyang goods. pahinga. Kilalanin natin siya. Nasa linya na natin si Jerome Calvadores. Hi Jerome, magandang umaga. Hello po, magandang umaga. Ma'am Cheryl, Hello, nasaan Good ka morning. ngayon, Jerome? andito po ako sa sa bahay. Taga saan ka ba? Cavite? Sa Silang Cavite po, Bulian Silang Cavite, Barangay Silang. Yakal po. Ayan. Okay, so ginawa mo na ito nung nagkaroon ng pagsabog no, ng Bulkang Taal. Opo, since po na na yung naulat pa po ng buhangin saka ng putek, bali nagre-rescue na po kami ng ng mga tao. Mhm. Tapos, ayun po, nung time po na kasalukuyan naman po ng putek, ginabi na po kami hanggang inabot na po kami ng kinabukasan. Then inilayo po namin, inilikas po namin yung mga tao. Pero ngayon naman ay sa sitwasyong ito ay muli ikaw na bumabiyahe at nagbibigay ng relief. Yes po, ma'am, yes po. Ilang araw o gaano mo nakatagal itong ginagawa? Halos araw-araw po eh. Pag meron po akong kinikita na konti, yun po yung binibili ko ng mga bigas, gatas, saka po vitamins ng baby. Ano bang trabaho natin, Jerome? Ano po, ma'am, on-call rider po, tapos leader po ako ng marching band, then on-call therapist po. Okay, so ngayon kumikita ka sa pagiging on-call rider, no? Opo, ma'am. Magkanong kita natin sa isang araw? Hindi po pare-pareho, lalo po ngayon, sa panahon po ng COVID, mahirap po maglusot-lusot sa mga checkpoint. Bali, dito na lang po, ginagawa ko po, kung sino po yung gusto magpasaboy, pabili, nagpapabili po ng mga gamot, Yes. sa Jollibee, kung ano-ano po. Basta kung ano po yung mga nagpapabili po ng ng mga kung ano po kailangan nila sa bahay nila para di na po sila lalabas ng bahay. Oh, tapos Then yun po, nagbibigay po sila ng konting donation para kasi po nakikita po ng mga tao na tumutulong po talaga ako. Nagbibigay po sila ng kaunti para pandagdag po sa pantulong ng mga Hindi ka naman nasisita kasi kung saan ka nakakarating. Minsan po, pero nakikiusap naman po ako. Minsan po napapabigyan. Pag hindi po, notice na po ako. So around Cavite ka lamang, umiikot Opo. for now. Yes po. Dito lang po sa paikot-ikot ng Bulian Silang Cavite po. Kita mo mga picture, patong-patong yung mga gamit doon sa motor ni Jerome. Buti hindi ka nasisita na na patong-patong yung mga gamit doon sa mga relief Sobra goods. na. Oo. Bali, Kasi sir, kung nasa Manila ka, natutuwa ka. ano ka ng MMDA. Oo. Bali sir, natutuwa naman po sila kasi for donation at relief naman po yung dala ko. Sabi ko po, malayo po ang Batangas. Pag bumalik pa po ako, sobrang hirap naman po para sa akin. Oo Pero naman. pinipis ko na lang po. Actually, yung tanong ko sa iyo, Bok, ganito buti nakakapagtabi ka ng pera sa pagiging rider para bumili pa ng relief goods para Pangtulong. ipamigay sa pinupuntahan mo na malayo sa iyong kinatitirhan, di ba? Parang Yun nga po. double-double ang trabaho ang ginagawa mo eh. Yes po. Bali, yun na rin po ang parang mas naantig pa po yung puso ko para tumulong sa mga tao kasi marami po talaga nangangailangan na kinakapos po talaga ang lokal na pamahalaan para maibigay ang tulong sa mga tao. Kaya ginagawa ko po, nagbaback up na lang po ako sa mga Tapos marami pong nagte-text sa akin, then sinasabi ko, hinihingi ko po yung location nila. Tapos yun po, pinupuntahan ko po kahit gano'n pong kalayo, kahit kasulok-sulukan po ng Batangas, pinupuntahan ko po. Kasi nakakalisat naman po yung motor sa mga Lalo po nakakatakot kasi nung pumutok po yung bulkan, halos araw-araw po lumilindol. Hindi ko na po pinansin yun. Sabi ko, bahala na po ang Diyos sa akin. Buti na iintindihan ng pamilya mo. Kasi, syempre, teka, may anak May ba? asawa ka na ba? Ilang asawa mo? Meron po akong kinakasama, sir. Okay. May anak ka? Wala? Wala pa po. Okay. Hindi kasi... Pero isa minsan- lang yung kinakasama niya, Ed. Hindi ko Kasi na nga tanong inulit mo yung kung tanong ilan ko. yung asawa. Niloloko Baka ka madulas lang, siya eh. Jerome. Ma-trouble pa ng di oras, di ba? Baka meron sa Batangas, meron sa Cavite. Uy, ikaw Biro lang, Ikaw, Jerome, biro lang. Ikaw naman, Sayang po, matotrouble ma'am, pa hindi yung ko kayo tao. makita ng live video eh. Oo nga, sayang di daw natin siya makita sa live video. Pero yun nga minsan kasi kailangan mo ipaliwanag na maigi dun sa iyong partner
kung bakit mo ginagawa yan, kasi minsan, di ba, maaaring may partner sasabihin sa'yo na Gipit na nga pupunta ka pa doon sa tayo. ibang bayan para magbigay ng Tumulong. relief goods. Ibili mo na lang ako ng masarap na pagkain. Ganun. Yes po, nung una po, bali, nag-aalala nga po siya, tapos yun nga po, dahil crisis nga po, nag-aalala po siya, sabi ko, ginagawa ko naman ng paraan, nagtitira naman po ako ng para sa aming dalawa. Kasi dalawa lang naman po kami, hindi naman po kami gagastos ng malaki para sa aming dalawa. Tapos nag-extra din po ako, minsan, inaano ko po sa magulang ko, pinapadala ko po. Oh, tama, Dinadala ko po sa nakakapagpadala kanila. pa sa magulang. Magaling ka Very mag-budget. good. Very good. Dapat Matindi lahat ka mo. ng mga lalaki, katulad mo. Ikaw ba Bakit naman napaka-sexist mo humirit? Hindi. Hindi, pero dapat tularan siya talaga. Oo, ba't Ng dapat karamihan. mga lalaki ganun? Ba't, kasi parang lalaki siya eh. gusto mong palabasin na mga babae ganun, lalaki hindi. Hindi, kasi lalaki siya eh. Para sige. mas Okay, sige. tutularan. Moving on. Pero, Jerome, ikaw ba, may natanggap ka ng tulong or ayuda mula sa local government ninyo? Ang totoo po, sa ngayon wala pa po medyo mabagal po yung process dito sa amin. Ang dami pong, sobrang dami ng populasyon. Hindi ko po alam kung ano po talaga nangyayari. Relief Bali- goods, wala din? Minsan po, minsan lang din po kami nakakaano kasi talagang kahit sa mayor po namin, nakakalungkot man po naisipin talagang sa dami po ng barangays namin. Kulang. Since po na nagsimula po yung COVID, bali nakakadalawang ayuda po kami. Oh, dalawa na relief goods. Opo. Nakadalawang rounds na sa inyo. Baka mamaya pinamimigay mo rin ng relief goods mo. Yung binibigay po sa akin na bigas, yun po binibigay ko sa talagang Ayun, basta marami sinasabi pong ko. anak. Oo nga naman, mas maraming anak. Kasi siya wala pa siyang anak eh. Okay. Opo. Ibang klase ka, Bo. Pero dahil ginagawa mo ito, patuloy na ginagawa, meron na bang mga nagdo-donate din sa'yo at binibigay na lamang sa'yo na, ikaw nang bahala dito at ikaw nang mamahagi? Meron naman po, minsan through GCash po, yun nga po, bali po, iba po, yun nga po, nagpapasalamat po ko sa mga nag-donate, sila Ma'am Pretty Pink po, tapos yung Pretty mga kabanda ko po, Mhm. kahit na malit na malaga, pag pinagsama-sama po, marami pong natutulungan talaga. Tama. Opo. Kung may gustong tumulong sa iyo para tumulong ka sa mas marami pang tao, paano ka makakontak? Bali po, session ko lang po siguro, bali nandyan naman po yung contact number ko kasi kumontak po sa akin. Pero, Hindi, sabihin na like, may may social Facebook media ka ba? account. Ganun ba? Oo. O, kasi mas madaling ganun eh. Sa Facebook account ko po, Jerome Calvadores, pwede po silang mag-chat sa akin. Then, magbibigay na lang po ako ng contact number. Mas madali kasi ganun eh. So, hanapin niyo po sa Facebook si Jerome Calvadores with a C, Oh, yes po. letrang C. Kaya Calvadores. nga, kung sakasakali po, pagkakataon ko na rin po na manawagan sa mga mayayaman na tumutulong na supportahan din po yung adhikain na sinimulan ko po. Oo. Yes. Na matulungan po nila ako, lalo na po sila Sir Francis, Leo Marcos, tapos sila Pres Duterte. Sana po mapansin kami dito sa Barangay Bulihan, silang Cavite. Okay. Maraming salamat sa iyo, Jerome, Okay, at Jerome. pagpalain ka pa. At kami sumasaludo sa iyo. Maraming salamat din po. Thank you, Jerome. Ito naman po ang isang trending story abroad. Parang eksena po sa pelikula ang reunion ng maglolo sa Italy. Masayang sinalubong ng 72-year-old na lolo ang kanyang 5 taong gulang na apo. 2 buwan kasi silang hindi nagkita dahil sa lockdown. Niluwagan na po ang lockdown restrictions sa Italy kaya pwede na pong bumiyahe. Nakabalik na rin sa trabaho ang ilan. Ikatlong Italy sa may pinakamaraming COVID cases sa mundo na abot sa higit 200,000 people. Sarap nung yakap, ano? Pero nakamask yan. Yan na Nakamask ba? magiging new normal na. Oo, nakamask. Nakamask? Oo. Oo. Yan Okay, na that's magiging new normal natin. Kahapon, new normal. Kahapon nga. Okay yun, ha? May kwento ko lang. Ang new normal ay normal. Hindi lang kita pwedeng tapikin kasi social distancing eh. Kahapon ako'y bumili ng gamot ng nanay ko, senior citizen eh. Kampante ako, bumaba ako. Ay hindi, bumili na pala ako ng pandesal niya. Pagkatapos ko bumili ng gamot, nababa ako. I just realized, pumasok ako dire-diretso nang walang
Mask. Wala kang Wala mask. sa isip. Nako, buti hindi ka na wrestling na PNP. Sabi ko, dire-diretso ko, talagang napraning ako, bigla akong tumakbo pabalik ng sasakyan at tag-mask. Talagang kailangan pang masanay. Yeah, because it is part of the normal. Normal na natin yan. Pero Normal. seryoso po, this is something that we'll have to get used to. Yes. Kahit after May 15, assuming na mag-GCQ tayo, it's the normal na. Normal na. Paano kaya, alam mo, pag napapaikot ako dahil ako nga yung namimili, yung mga, makikita mo mga restaurants, even yung mga bars, yung mga gimikan, paano ka gigimik after pag nagkaroon na tayo ng new normal, diba? Magiinuman kayo sa bar or you'll get together. Wala pa tayo doon kasi yung nasa Leisure, wala pa GCQ, pala. wala pang leisure enterprises. Masyadong advance yung Oo, pag-iisip. ikaw naman, hindi na normal yan. Normal na yan. Normal. Hindi kasi siyempre nakikita mo yung mga establishmento na apektado. Tapos iisipin mo sa iba't ibang industriya, kagaya yon. Sabi ko sa bars, may mga banda na kumakanta dyan. This will take some time. Well, Hindi mangyayari hindi lang yung pa mga yun. banda kasi yung mga regular na nakakasalamuha mo sa normal na panahon, yung mga waiter, mga attendant, lahat ng mga yan walang trabaho yung mga Yes. yan, even under GCQ dahil yung mga restaurants, marami sa mga yan malamang take out pa rin. Kung dine-in man, assuming na payagan na yung dine-in, baka kalahati lang papayagan kasi may distancing pa yan. So they will have to cut down on staff. Yes. Kanya-kanyang diskarte. Even sa industriya ng entertainment, marami pong talents dyan. Sa light, sa audio, alam mo ang mangyayari, nag-iisip na rin yung iba't ibang stations yung sa pagsasagawa ng mga teleserye. Paano gagawa? Sabi ko, yung mga friends ko, tinatanong ko, paano mag-aaway o magbabatuhan ng linya ang artista kung kailangan pa rin yung social distancing? Paano yung mga kissing scene? Wala na. Wala na, di ba? Wala na muna. Well, bihira mo wala naman na tayong makikita mga yun sa teleserye. Di ba? Bihira mo makikita ang kissing scenes sa teleserye. Pero more of iyakan, di ba? Awayan, bangayan, suntukan, di ba? Mga ganun yan eh. So, paano mo mapapatupad yung social distancing? All I know is they're gonna be housed. Some are yung staff din will be housed. Pero sabi ko paano yung mga artista? Tsaka yung mga fight scenes, 'di ba? Paano na yung pag nagbabantaan sila ng usual na violence na Cardo, babarilin kita. Hindi na ganoon. At saka hindi pwedeng Ano na yan? Cardo, uubuhan kita. uubuhan kita, lumayo ka. Ikaw talaga. Nanonood ka ha? Hindi, si Manny Mogoto kasi mahilig sa'yo. Mahilig sa teleserye. Ay, Imagine mga kapatid. you'll have to reframe all the plots, di ba? Wala nang mga tama. sexy scenes, yung mga fight scenes, Oo, di ba? well, Ano ba? Diyan ka na lang. uubuhan kita. Ubo na lang or babahing ka. Diba? Ganun na yung mangyayari. Well, we'll see. Alam na, lahat tayo ay mangangapa and let's look forward to the new normal and embrace it. Kasi wala tayong choice. Shout out muna tayo. Ito buti pa, talagang ito may distancing tayo, physical distancing, pero nanonood pa rin sila sa atin. Shout out kina Nestle Ranola watching from Eastvale, California. Pati po sa mga suki nating sina Si Jojit. Jojit ha, malapit ng mag-15. Ikaw naman, Jojit mahirap Arcega. makuha ngayon ng Yung kinuhosis. chicharong ko. Ayan. Pinapabati raw niya ang kanyang mga kabarangay 163 sa Tondo, Maynila at chairman nilang si Baby G. Parang relo yun Ha? Baby G. Baby Di ba G. relo yun? Ha? No. Ha? Baby G, relo yun. Baby G. Okay. Di mo alam yung ganun? Anong year yan? Hindi ko alam anong year yun. Meron. Di ba parang mas Para sa mali- mga teens yan eh. Parang mas 90s. maliit na G-Shock. 90s. Ay, ano pa lang ako noon, high school. Ang relo ko noon, Mickey Mouse. Uubuhan kita. At Jessica Pica, watching from the Leon Compound sa Taytay Rizal, si Noel Romblon Ilagan. Nagpapabati daw siya kina mami, ate, at baby mama.
Ayan, hello po Si sa baby, mama, kaano si baby ama? Ano ba yan, Epek? Ano bang iniinom mo dyan? Anong epekto yung May, mga... may hinalo ano mo? ata kayo dito. Ganito rin ba siya sa hapon? Ha? Ganito rin ang epekto niya sa hapon? Uy, mas mahirap kahapon nung wala ka. Nung kahapon, nagjo-joke ako sa sarili ko. May tumatawa ba? Ako rin. Opo, pasensya na kahapon, nahirapan ako eh. Hindi nag-start yung sasakyan ko. Oo, Ano yung jump start? Jumpstart. Oo, ang hirap eh. Ka-argumento ko sa sarili ko, tapos natatalo pa ako. Subukan natin ulit. Mga kapatid, epekto po yan ng quarantine. Medyo nakakabuang. Sige. Sige na. Yan na. Gawin na tayo. Yan po ang 2 oras nating balitaan ngayong umaga tungkol po sa kaganapan ngayong May 19. Ngayong May COVID-19 pandemic. Hindi pa po nagbe-breakfast kasi. Okay. At ako naman po si Cheryl Cosim. Hanggang bukas mga kapatid, tutok lamang po dito sa 1PH Signal Channel 1, pati po sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para po kayo'y palaging updated sa mga balita. Mamaya po, sa totoo lang, alas 7 hanggang alas 8 ng gabi dito sa 1PH. At isingit ko na rin po, balik na po kami ni Ka Orly Mercado sa Radio 5 at sa 1PH ang early already 6 to 7 in the morning. Yun ang aga ninyo. Sarap po grabe, ngayon, hindi ka na ha? masyadong maaga, Oo, yan. alas 9, pero hanggang alas 10 po siya ng gabi. Wag mo na Hanggang paalala. 11. Okay. Sige po, stay safe at stay at home mga kapatid. See you tomorrow.